Mga kapatid, sa ngayon po kasi ay meron ho naman din ng existing na nagsimula po yan sa Mutual Defense Treaty, di po ba, no? Kung saan po naman nanganak po ito ng Visiting Forces Agreement. At dahil po meron tayong VFA, so nagkaroon po ng Enhanced Defense Cooperation Agreement. Enhanced Defense Opo. Cooperation Agreement. So, As your student, Professor Ted Filon, can you please explain further? Mahaba yan. Mahabang paliwanagan ang kasaysayan niyan at mga kasuhan pa nangyari na umabot nga po ang question sa Korte Suprema. Anyway, sa kasalukuyan po kasi ang mga sites kung saan po ito yung mga atin napapanood, di ba? Yung mga balikatan exercises. Ginagawa po natin yan para yung ating mga sundalong Pilipino ay matuto sa paggamit ng mga modernong armas. Ano po, at kahit papaano po, makahipo man lang sila, di ba? Nung mga napapanood nila sa mga pelikula ng mga modernong gamit. Oh. At least mahawakan man lang ho nila ito. Anyway, sa kasalukuyan po kasi ay meron pong existing sites na ang EDCA. Ito po ay sa Antonio Bautista Air Base sa Palawan, Basa Air Base sa Pampanga, kung saan po naman din doon po nakabase ang ating Philippine Air Force, ang Fort Magsaysay sa Nueva Ecija, yung Mactan Benito Ebuen Air Base sa Cebu, at maging dyan po naman sa Lumbia Air Base sa Cagayan de Oro City. Ngayon po ang laman ng mga balita ay meron pang karagdagan na ilalaan pong mga sites ang Philippine government para po sa EDCA. Oo, katuwang nga po natin dito ang Estados Unidos kasi nga po mga kapatid, dumalaw po sa ating bansa ito pong kanilang Defense Secretary na si Lloyd Austin. At binabanggit nga po na magdadagdag pa ng karagdagang lokasyon, new locations sa island of Luzon na kung saan po naman ay malapit-lapit po ito, syempre, dito po sa Taiwan at maging sa West Philippine Sea. Ang sinasabi nga daw po Opo, ang request po ng Amerika, pwede bang kami ay tayong dalawa magkaroon ng exercises dito sa mga lugar na ito na malapit-lapit din. Hindi naman sila sinasabi specifically sa kanila pong usapan na gusto namin yung malapit sa Taiwan. Gusto namin yung malapit dyan sa Spratlys. Pero basically po, ang hinihingi nga po nila ay dito po sa Northern Luzon. But, ang nangyayari nga po ngayon sa totoong buhay, ang China ay naandyan na po mismo sa Spratlys kasi nagtayo sila doon ng pagkalawak-lawak na naval base. Alright, and then hindi rin po maitatanggi nga na itong mga nagdaang araw, ang China ay patuloy po ang pagpapakita ng lakas sa hindi lang po sa Taiwan kundi sa mga karatig bansa sa ASEAN. Panay ang kanilang exercises. At tila nga sa amin sa Parañaque, sa San Dionisio, ang tawag dyan, dinadarag ka binubuli ka, di ba? Anyway, sige po. So, nasa atin na po ngayong linya si Professor Richard Haydarian. Good morning, Prof. Hi, Richard. Good morning. Good morning, Ted. As always, a pleasure. Oh, and thank you for waking up early. Did you wake up early for us? Para sa inyo, nag-adjust ako. Akala ko 8 a.m. pa, biglang 6 a.m. pa lang tinatawag na ako. I hope okay pa ako. Anyway, I hope you're in your senses. Salamat na marami. Okay, ito lang Richard, Prof. Simulan natin. Kahapon kasi meron kang tweet, no? Ito, and I'll quote, no? This is big. Just weeks after Marcos Jr. visit to China, which produced no clear breakthrough, the Philippines is not only implementing EDCA but has now likely agreed to U.S. access to key bases near Taiwan. Huge geopolitical implications. Doon tayo magsimula. Huge geopolitical implications. Ano-ano ito? Well, I mean, una-una gusto natin malaman gaano ka north, no? Ito yung mga 4 additional bases or at least ilan dyan sa mga 4 additional bases na pinag-usapan sa ilalim ng EDCA. Mukhang halos sigurado na sa Cagayan and Isabela could be involved there. And by the way, sa April sa Ilocos Norte, itong home province ng mga Marcoses, there'll be the biggest balikatan exercises ever. I think up to 16,000
troops ang pwede ma-involve dyan, including participating troops from Japan and Australia. So halos dobleto dun sa 8 to 9,000 na usually nakikita natin sa balikan ng exercise. Pero para sa akin, ang malaking tanong is, meron din kasi tayong naval post dyan sa Fuga Island, medyo pataas pa, mas malapit pa sa Taiwan, at saka Mavulis na only around 140 kilometers from southern shores of Taiwan. So hindi natin alam kung maging kasama ito sa EDCA or potentially pwede ibuksan ito sa mga Amerikano kung sakali nagkaroon ng giyera dyan sa Taiwan. So whether gusto natin or hindi tayo pwede maging neutral sa issue ng Taiwan. Especially ngayon, hindi lang dahil malapit tayo sa Taiwan, ay dahil din sa ilalim ng EDCA, potentially mga Amerikano magkakaroon ng more access dito sa mga bases na yan. Of course, bawal sa ating saligang batas yung permanent military bases, pero yung tinatawag na rotational bases, yung paikot-ikot yung mga American troops, pwede yan. Not to mention, pwede sila mag-preposition ng weapon systems, basic infrastructure, among others dun sa area na yan. Now, of course, Ted, ayaw natin ng giyera. Ang usapan dito po ay deterrence at dissuasion. Kasi kung malakas ang presence ng Amerika dito sa southern shores ng Taiwan, ang thinking is baka ma-dissuade ang China na sumugod sa Taiwan down the road. Because lahat ng mga war games na ginawa last year sa US, iba't ibang think tanks, mukhang kung magkakaroon ng giyera at kung susugurin ng China ng Taiwan, most likely from south of Taiwan, yung magiging main invasion amphibious attack, ang lapit yan sa Pilipinas. Kaya nga sabi ko, itong EDCA ay napakamahalaga. At katulad ng in-explain mo kanina, Ted, yung ibang bases naman ay malapit naman sa West Philippine Sea. Yung Basa Air Base sa Pampanga malapit sa Panatag Shoal. Yung Bautista Air Base naman malapit sa KIG. So, dahil dito sa EDCA implementation, front and center ng Pilipinas, dun sa question of how do we constrain China's worst instincts, at napakamahalaga na ngayon ang Pilipinas sa strategiya ng Biden and US in general pagdating dito sa Asia. Okay, sige. So, implikasyon kapag talagang natuloy ang gera ng Taiwan at China, maliban doon sa ating 148,000 almost na OFWs right now na naandun sa Taiwan working, pag ba natuloy yun, ano ba, kasi nga hindi may tatanggi, Professor, di ba, na ang exercises ng China maya't maya doon sa area nga na malapit sa Taiwan. Ang Taiwan, nagkakaroon na sila ng mga drills in case talagang lusubin sila. Oo, ayaw ho natin ng gera, pero ano ba ang implikasyon nito kapag naggera yung dalawang bansa? Implikasyon sa pagkakasangkot natin dito maliban sa ating OFWs. Yeah, I mean, una-una pagdating sa issue ng giyera. I mean, giyera, ito yung pinaka-last resort, no? So, between peace and war, may 10 steps pa na pwede mangyari. Pwede magkaroon ng economic embargo, pwede magkaroon ng diplomatic sanctions, pwede magkaroon ng tinatawag na short, sharp wars, pwede magkaroon ng cyber attacks. So, I think usually ang problema kasi natin is masyado tayong obsessed dun sa last step, which is total war. But between now and the last step, ang dami pang pwede mangyari. That's why dapat prepare tayo sa lahat ng mga potential contingencies dito. Now, of course, may implication din ito sa relasyon natin sa China, no? Si Paolo Marcos ay kakapunta lang sa China the other month. Nakita natin dun sa pagbisita niya, maraming mga na-sign na mga economic agreements. Pero pagdating sa West Philippine Sea, parang halos wala tayong nakuha sa China. We just had some vague announcement about baka naman pagbigyan yung mga ating mga mangingista dyan sa West Philippine Sea. Baka naman pag medyo gumanda yung communication channels natin, hindi magkakaroon ng problema. But that's wishful thinking. Nakita natin under President Duterte, napakagandang relationship natin sa China diplomatically, and yet nangyari yung Reed Bank, Wheatstone Reef, lahat ng mga problema na yan noong mga years na yan. So, I think President Marcos realized na medyo may limitasyon ng pwede natin makuha sa China pagdating sa real compromises on the ground. So for me, two things, no? Hindi lang yung mangyari sa ating sa Taiwan, mangyari din natin sa China, di ba? Kasi, syempre sabi ng China, di rin kayo mag-invest sa Pilipinas, di ba? Or di rin kayo maging mas mabait sa West Philippine Sea kung tuloy-tuloy itong friendship niyo sa US or yung ginagawa ni Marcos Jr. pagdating sa giving Americans more and more access vis-a-vis West Philippines and Taiwan. Pagdating naman sa Taiwan, first, even if hindi magkakaroon ng giyera, no, Ted, even if i-embargo lang ng China, for instance, maglagay siya ng mga naval post around Taiwan at pinagbawalan mag-trade ang Taiwan with the rest of the world, grabe yung implication niyan. Of course, baka mamaya hindi na tayo pwede bumili ng mga bagong cellphones or mga kotse dahil lahat ng mga semiconductors, chips na ginagamit sa mga bagay-bagay, galing yan sa Taiwan, most likely, di ba? Of course, yung mga OFWs natin dyan, kung bumaksak na economy in Taiwan because of the lack of trade, apektado rin sila. So
So for me, yes, we have to prepare for apocalypse or the worst case scenarios. But even short of that, there's so many other things that China can do directly to the Philippines or to Taiwan na may maapektuhan pa rin tayo. That's why we have to have many, many contingency plans and to take seriously the next steps here. Okay, so tama ho naman din ang ating laging iniisip nako yung talagang actual na na physical na military action na magkabilang panig dito. Yan nga daw ho ang pinakahuling punto na. So ang binanggit mo, bago dumating doon, marami pang kaparaanan na maaaring gawin ang both sides, pero lamang lagi dito ang China. Pag pinag-usapan natin ang economic embargo, yung bakuran mo ang karagatan para walang makapunta ng Taiwan, to stop trade, damay tayo dito because West Philippine Sea is an access. Yeah, West Philippines at saka yung Luzon Strait, di ba? Ang napakanaro lang yung Luzon Strait, di ba? Ang lapit ng mga ibang isla natin dyan sa Cagayan, yung Fuga, Makulis dyan sa southern Taiwan. So, directly affected tayo. Kaya nga, ngayon pa lang, di ba, kung meron tayong mga plano, ideas about number of OFWs sa Taiwan, economic partnership with Taiwan, dapat kasama doon sa calculation natin yung potential, not only for war, pero yung tinatawag na hybrid warfare, hybrid meaning kung ano-anong pwedeng gamitin ng China, cyber warfare, economic embargo, short sharp war, etc. Okay. Kaya nga, mas komplikado pa nga siya in that sense, mas mahirap pa siyang i-anticipate. Kaya talagang mahirap ang trabaho ng ating mga defense officials and strategic thinkers. Okay, but right now, ano ang mensahe nito? Ito lang well, ang China nga mismo agad-agad ang Chinese embassy naglabas ng strongly worded statement, no? Professor, actually nga ito babasahin ko yung yung kanilang sinasabi dito na sila ito sa wikang Filipino, umaasa kami, China, na ang Pilipinas ay maging mapagmatsyag, mapagbantay at iwasan na masama dito sa dilubyo sa katubigan. Yan po'y literal. Oo, kasi ang sabi ho dito is that it is hoped that the Philippine side stays vigilant and resist being taken advantage of and dragged into troubled waters. Sabi nila, dapat dito, huwag kayong magpadala sa Amerika, kasi baka masama kayo sa gulo dito. Ang tanong ko dito, who is making trouble in our waters? Parang ito yung tinatawag na victim blaming or gaslighting, di ba? Parang yung China pa yung parang nag-advise sa atin when alam natin yung nagbubuli diyan sa West Philippines hindi Pilipinas at hindi rin Amerika, no? Of course, I mean, ang Amerika po ay isang imperial power before, marami silang maling ginawa sa Pilipinas nung panahon ng Commonwealth. Alam natin 'yan, given na 'yan, di ba? And even after, of course, maraming interference ng Amerika, marami rin silang maling ginawa sa Middle East. That's a fact, but hindi ibig sabihin na magbulag-bulagan naman tayo sa ginagawa ng China sa West Philippine Sea. And not to mention, hindi po ang Taiwan ang gustong sumugot sa China. Ang China ang potentially sumugot sa Taiwan. So let's get the basic facts right. Now, para sa akin, mahalaga dito na ang bilis ng response ng Chinese Embassy at very, very harsh yung language. Kasi kung maalala mo, Ted, nung last November, di ba, pumunta si Kamala Harris, yung vice-presidente namin. At pumunta pa nga siya sa Palawan, di ba? At pumunta siya sa Coast Guard vessel natin. Naging malaking issue yan dapat. But if you look at the language of the Chinese Foreign Ministry, medyo marang papiyaw siya na parang, yes, hindi siguro kami natutuwa, pero hindi rin namin pinagbawalan ng mga bansa dito na magkaroon ng relasyon sa ibang bansa. Basta wag lang kayo magulo. It was more measured. Pero ngayon, parang ang tough ng language. So makikita mo talaga iritado ng China. Ang problema, Ted, ang problema ng China ay ganito. Siyempre gusto nila, yung relasyon nila kay Marcos ay similar dun sa relasyon nila kay President Duterte, which is friendship, golden era. At si President Marcos naman, he says all the right things, di ba? Nung pumunta siya sa China, kinakausap ni China. But the problem is that pagdating sa policy ng Marcos administration, napakalayo ito kay President Duterte. Si President Duterte nga, hindi niya pinapa-implement yung EDCA nung 6 years na yan na fully. Kasi diba doon sa EDCA, pwede pa maglagay ng weapon system sa mga Amerikano dyan sa mga base na sinasabi natin. Hindi pinapayagan ni Duterte yan. So for 6 years walang nangyari. Ngayon, biglang hindi lang mag-implement ng EDCA, dadami pa yung mga bases. So ang laki nung jump na ito.
So I think yung China yung nagpapakamot na anong gagawin natin ngayon? Kasi kung awayin natin si Marcos, lalong-lalo na sila pupunta sa Amerika. So dapat ang China ngayon, siguro ang tanong ngayon sa China is, anong i-offer nila sa Pilipinas para medyo mag-slow down itong pivot to US natin. Balik na naman tayo to US ng big time. Kaya expect natin in the coming weeks, months, etc., nasasabihin ng China, ay kung gusto ni Marcos Jr. na mag-invest kami dyan sa Pilipinas, di ba? Gusto niya ng billions of dollars of investment, baka naman i-reconsider nyo yung mga ibang ginagawa niyo sa US, bagalan niyo yung implementation or reconsider some of these things. So I think President Marcos Jr. will be placed under pressure by the Chinese to reconsider itong pivot to US na nangyari. Kasi kung tuloy-tuloy ito, talagang mahalagang Pilipinas doon sa plano ng Amerika sa both West Philippines and Taiwan. So talagang damay-damay na tayo nan. Hindi na tayo pwede maging neutral or independent operationally speaking. Kahit anong gusto sabihin ni Marcos, the fact of the matter is that naging damay na talaga tayo ngayon sa Taiwan issue and both West Philippines Sea. Yes. Okay, kumbaga yung statement na we are friends to everyone, no? Enemy to, di ba? To none, hindi pwedeng mamayagpag yun forever, no, Professor? Right? Hindi lang forever, ngayon pa lang. Kasi diba, sabi natin, kung bubuksan yung mga bases, kunyari sa Isabela, Cagayan, mamaya-maya na, yung mga Amerika mag-exercises na sila dyan. Yes. As early as this year, magsisimula yung mga big exercises and all. So, may implication nito sa China. Kung ikaw, China, gusto sumugod sa Taiwan, makikita mo yan. Magdadalawang isip. Implications are gonna start this year, as early as this year. Yeah. Okay, so kumbaga, factual din po, no, ang lahat, parehong bansa may interest sa atin because of our geographical location. Kaya nga po dati mayroong permanent base sa Amerika kasi nga para sa kanila po namang control din at proximity sa area ho ng Southeast Asia, 'di ba, Professor, no? Kaya sila interesado sa atin kasi nga tayo'y malapit at friend nga din po ng China. Hindi sila sa Vietnam, 'di ba? Hindi sila sa Malaysia, right, Professor? Kasi nga mas malapit ang Pilipinas ay di ba yung mga pinakamalaking bases ng Amerika nung Cold War period, laban nila with mga Russian, Soviet Union, ay nasa Subic and Clark. Yes. So, ganun tayo kamahalaga nung panahon na yan. Pero pinalis natin sila sa noong 1990s. After that, medyo ang Amerika ay nag-expand na. So, doon sa Japan, Yokohama area, doon sa Okinawa area, doon sa Guam, Singapore. Pero in the past 10 years kasi, habang medyo mas kontrolado na natin yung counterterrorism situation, notwithstanding the Marawi situation, mas focus na natin yung West Philippine Sea. Kaya bumabalik na ang Amerika ngayon. Lalong-lalo na since Trump, no? Kasi since Trump and now Biden, talagang ang US ay bumabalik again. Kumbaga second wind na nila yan. So ang tanong ngayon sa Pilipinas, ano naman makukuha natin dito in exchange of giving our basing access to them? So siguro ang tinitignan din ng Pilipinas dito, hindi lang yung, syempre kung andito mga Amerikano, baka magdalawang isip ang mga Chinese na, magiging more aggressive. Pero more than that, tinitignan din natin, may makukuha pa tayo mas advanced na mga armas, no? Mas makukuha pa tayo na mas, kasi di ba, Ted, ang gusto natin mangyari eventually is, mas self-reliant tayo para hindi lang tayo umaasa sa Amerika. Ang problema, nung pinalis natin mga Amerikano, hindi natin inasikaso yung sarili natin kakayahan, di ba? Yung tinatawag na minimum deterrence capability. Hindi natin kayang tapatan ng China one-to-one, pero if we develop minimum deterrence capability, a few submarines, a few frigates, a few good fighter jets, yung poison shrimp na tayo, kumbaga, then magdadalawang isip ang China. Unfortunately, we're not there yet. It might take 5 to 10 years. So for me, the question is, paano natin ma-leverage itong stronger relations with the United States para palakasin yung kakayahan ng Armed Forces of the Philippines, yung ating sariling sandatahan lakas. Okay. Yun din yung isa pang bagong pag-usapan dapat natin with our allies. But right now, medyo pitans lang itong ating nababasa ngayon. Wala pang $100 million na mga paunang military aid, right? If you read the papers. The 84 million is just to build yung infrastructure dun sa mga bases na yan. Separate pa yan dun sa tinatawag na foreign military financing, etc. Pero Ted, we are negotiating since at least last year a multi-billion-dollar fighter jet deal with the United States among others. So F-15 or F-16 fighters ang gusto natin makuha. So pinag-aralan ko po iyan. Siyempre ngayon medyo may magulo rin ng konti doon sa Defense Ministry, Secretary, medyo may rotation na nangyari. So hopefully ngayon, ready na tayo dyan. Kasi kailangan natin planuhin yan. Kasi diba Ted, noong 2012, nagsimula tayo ng tinatawag na Revised AFP Modernization Act.
no? Kung saan nag-allocate tayo ng multiple billions of dollars to develop our capacity. Kaya nga meron na tayong FA-50 fighters. Ito yung mga jet fighters na kinuha natin from Korea. Pero alam natin, hindi ito totoong fighter jet talaga. Training lang talaga to. So ang gusto natin makuha down the road, magta-third phase na tayo, 15 years modernization yan, is kuha tayo ng potentially submarine, more advanced frigates, and also kukuha sana tayo ng mga more advanced fighter jets. So we're gonna negotiate with them. Not to mention, di ba, may chopper deal tayo with Russia na na-cancel dahil sa sanctions. We might get helicopters na hindi na ito yung mga Vietnam era. Gusto natin talaga yung mga matitino na bago. At yung iba, babayaran natin, Ted, na ayaw natin yung libre lang na walang kwentang junk. No? We want to get quality stuff from our allies because we need quality stuff to be more self-reliant. Yes, and to be able to get the necessary funding, perhaps the Maharlika Investment Fund can fund that. Just kidding aside, no? Professor, sabi ko nga kanina, this is a major presidential decision, no? Executive decision. Ito, definitely. Tama ba ito? Tama ba itong desisyon ngayon ni Junior, ni Pangulo Marcos Jr.? Yeah, well, ang basa ko dito talagang very influential figure shaping our foreign policy is, you could also call him the de facto foreign secretary of Philippines. Yung si Ambassador Babes Romualdez. Babes, exactly. I think he's really the chief architect of our foreign policy right now, especially when it comes to great powers, US and China. We know that he was in the running to be the Secretary of Foreign Affairs. Now, of course, we have Secretary Manalo, who's an extremely capable person, someone who knows how to do diplomacy. But I think in terms of yung big strategy when it comes to US-China, talaga si Babe Romualdez talaga yung big influence on the president here. Not to mention, yung ating, of course, yung mga top experts and officials natin dyan sa AFP and National Defense Secretary and others who I think are comfortable more in terms of having a strong relationship with the US and all. So I think hindi naman yung unilateral lang, feeling lang ni Marcos Jr. ganito. I'm sure he's constantly talking to yung mga figures na sinasabi natin dito. So yun yung basa ko dito. Now, I'm sure President Marcos Jr. will try to calm down the situation and talk to the Chinese and say this is not a big thing. But that's clearly not how the Chinese look at it. Now, nevertheless, kaya nga di ba biro na iba Magellan Jr. No, I mean, I think later this month pupunta naman sa Japan si Pangulong Marcos Jr. Pag-usapan itong yan. But because ang Japan din may interest sa Taiwan, di ba? Kasi ito yung Pilipinas, ito yung Taiwan, yung Japan, di ba? So yung Japan din, sabi nila, pwede sila mag-intervene if ever susugurin ng Taiwan. So that will be a top issue. The EDCA, the Taiwan issue will be a top issue when President Marcos will go to Japan. So I think President Marcos Jr. will also talk to other players in the region before coming back to China and try to make certain reassessments here. And then in April, at least an visit, if not a state visit to the White House. So marami pang pwedeng mangyari, mga drama and plot twists in the coming months. Sige. Bago siguro magkaroon ng full picture. Saan pa talaga pupunta ang Pilipinas in the coming years. But to answer my question, Professor Richard, tama ba decision na ito? Do you think this is the right decision? Ako kasi ang problema ko is ganito. Sa panahon ni Pangulong Duterte, na-delay kasi itong EDCA na ito. And then now suddenly ang bilis na. So parang we went from negative to 12, right? So kaya nga for me, I really hope the president and the administration have properly thought through the next steps, no, and at saka yung mga secondary tertiary consequences, because if they think that they're gonna do this and China is still gonna be nice to us and all, I'm not sure that's a good decision. But if they're prepared for potential retribution by China and other countermeasures, then perhaps they have made a leap of faith and paninindigan na natin yan. Let's go with it accordingly. Ang akin naman is the fact na hindi nila in-announce saan yung 4 additional bases was siguro an effort not to provoke China. Pero alam China naman, alam nila what's happening, di ba? So they have. So akin naman ganito is if we want to have a strong alliance with the US, make sure na it must calibrated step by step and at the same time subtle. So ang feeling ko is parang ang bilis masyado eh. Like from Duterte na ayaw sa VFA, bigla dito na lang VFA and EDCA, expanded pang EDCA. So the jump is too much. At of course, Ted, para sa akin naman ganito eh. It's not only Duterte to Marcos. Kung titingnan mo yung last 20 years, ang gulo ng Pilipinas, di ba? Arroyo friendly sa China, then Aquino comes in against China, and then Duterte comes in from China, and then Marcos comes in
gusto pro-China pero mas pro-US. I mean, ang gulo eh. So, yun ang mas tinitignan ko, yung arc of Philippine foreign policy ay napaka-wild yung Aha. swings natin. Okay. And my fear is, pag ganun ka-wild yung swings, how much prepared ba tayo? At saka, yun din, salamat sa iyo, Ted, no, na pinag-usapan natin issue na yan. Kasi dapat maintindihan ng ating kababayan, ano mga implication nito? Hindi ito maliliit na bagay lang. Opo. Big things. Major. Big ang implication. Yes. Exactly. Yes. Yung galit na galit Chinese embassy kagad nag-respond eh. Really major ho ito, no. Kaya nga meron pang mga banta ng mga global recession, mga ganung usapin, kaya wag na ho nating pasakitin pa ang batok ko ninyo. This morning para dagdagan po itong mga bagay na ito. Sabi mo ang bilis kamo. Itong desisyon na ito, ang bilis din po ng pagpunta rito po ni Austin. May kaugnayan kaya itong bilis na ito, Professor? Dito sa nag-leak na memorandum ng commander ho ng US Air Force na si Michael Minihan. If you read the news and mismo itong kopya ng kanyang memorandum sa lahat ng mga wing commanders ng US Air Force, sinasabi niya sa kanyang pag-aanalisa, at ito naman kinukumpirma mismo ng Pentagon na inilabas niya, ha? Kinukumpirma po ito pinabalita sa NBC, CNN, lahat po ng mga major international news network. Sinasabi po nitong si Minihan, ang general na ito ng commander ng US Air Force, nasabi niya, I hope I am wrong, pero sinasabi sa akin ng aking mga pag-aanalisa sa mga nangyayari na magkakaroon ng bakbakan, fight in 2025. Ang sinasabi niya, si Z na nanalo pa lang ho ng kanyang panibagong term, baka daw po magsamantala sa panahon na magkakaroon ng halalan sa Taiwan sa kanilang presidential elections 2024. And then, timing naman din po na may halalan sa Amerika sa 2024. At binabanggit niya na ito yung mga dahilan na baka magsingabot sa amin sa mga waray-waray, mag-take advantage itong si Z para nga gawin ang kanyang mga balakin sa Taiwan na kung saan abala ang Amerika at magsimula na talaga ang pananakop dito. At sinabi sa kanyang mga tropa, maghanda na kayo, practically saying, maghanda na kayo sa gera. Ano ba ang basa mo dito sa timing naman na Pebrero 1 na memorandum nitong si General Michael Minihan? Yeah, I mean, ang daming mga speculations dyan. No? Isa pang angle na tinitignan din nila is China actually has a military advantage over the United States over the next 3 to 4 years or so. Dahil nga, di ba, ang US pa nag-adjust pa ng kanilang global force posture dahil damay din sila sa Europe, di ba? Sa Ukraine. Ay, nagyera din sa Ukraine. Tapos yung sa ang silangan, may problema din ng US yan. So, in the meantime, actually, China has some window of advantage over US dahil ang China, i-concentrated lang dito sa Asia habang US ay spread all over the place. No? So, there are many speculations na because of that comparative advantage in that short window plus yung political transition na pinag-usapan nyo, baka China will do something big. Pero ako, I mean, ako, as someone who's been watching China for quite some time, I was based in Taiwan, I've dealt with the Chinese experts and officials throughout the past decade or so. Ang basa ko naman sa mga Chinese ay, we may not like some of the things they do. I'm talking, of course, not the Chinese people, but the Communist Party of China. But overall, Xi Jinping's risk appetite is not the same as Vladimir Putin. I think yung risk appetite ng Russia ay mas mataas, kaysa sa China. And I think looking at what happened in Ukraine, na yung Russia talagang bugbog sila doon sa Ukraine, I think this will make China rethink any initial plans they may have. Kasi naalala namin, noong 2019, in a major address, President Xi Jinping hinted that within a certain time horizon, a reunification should happen with Taiwan. Kasi ang trato nila sa Taiwan na isang renegade province, dapat bumalik sa Mother China. Pero he walked that back and he walked that even back more recently. No? So ako naman is, unless these Americans have direct access to internal communications at the highest office in China, which they don't. Because if you look at the reports, US has no intelligence presence in China. Napakagaling ng China protektahan ng sarili nila. And we don't even know, for instance, in communications internally vis-a-vis yung COVID-19, right? So the US intelligence penetration in China is almost close to zero when it even reached the top, Zhongnang High. So that's why I treat this as more maghanda tayo kaysa sigurado na ito mangyayari, no? Kaya, remember, this is like a game of not chess but go, di ba, in Chinese go. It's all about positioning. So if US positions properly in the next 2 to 3 years,
right? And then, ang Taiwan rin ay hindi mag-elect ng isang presidente na sasabihin niya, gusto na natin mag-independent from China. I don't think this is gonna happen. But if Taiwan elects a president na mas radical pa, na gusto niya, ayaw natin sa China, mag-iwalay na tayo, magdeklara na tayo ng formal independence because they have not done that yet. That will be a red line to China. And then ang US din hindi tumutulong sa Taiwan. And if China is confident they can take care of Taiwan, then that will happen. So in short, the future is not predetermined. What we do today is important in shaping what happens in 2025, 2027, or otherwise. Again, that's why mahalaga yung ginagawa rin ng Pilipinas. If we give more access to Americans and more preparations happens, we can dissuade war. Ika nga nung Roman saying, di ba, if you want peace, prepare for war. Because kung prepared ka, hindi magkakaroon ng giyera kasi magdadalawang isip yung kabila. But if you're weak, you invite aggression. It's as simple as that. This is all about strategy, not war yet. Okay. Meron ka bang tanong, Chacha? Kasi we're well informed today, no, sa ganito pong uri ng mga analysis para ho tayo sa mga taxi driver, market vendors, kung gaano kahalaga po sa buhay natin mga Pilipino ang isyong ito, Cha. Nagbabasa ako ng mga comments ngayon, Professor Richard Haydarian, at sinasabi ng mga nagko-comment. Sir Richard, sinasabi nila itong ginagawa nga ni Marcos is so different sa ginagawa ni Tatay Digong o ng dating Pangulong Duterte na super pro-China, and they were expecting na since parehong party, they were expecting na ganun din ang magiging approach ni President Marcos, kaya nagulat ang lahat sa nangyari. What's your thoughts on that? Right. Well, I mean, kaya nga pinost ko nung October articles ko pa lang and November, December. Ang tawag ko kay Marcos Jr., game changer, no? So 2 months ago pa lang sabi ko, expect these big things, including this one, no? So on the record na ako last year pa lang, kasi alam ko na mangyayari itong mga to, di ba? Because of my conversation with relevant people on multiple sites. Akin lang naman is, ang difference naman ni Marcos Jr. is that, unlike the late President Aquino, God bless his soul, hindi siya confrontational sa China rhetorically, right? Kung tignan mo yung mga language ni Marcos Jr. sa China, ay almost the same as President Duterte, right? But the problem is, he's as close also to US as President Aquino, right? So this is a new ball game. I think we haven't had a president like this for a long time. I know President Arroyo was kind of there, but let's remember, yung kay President Arroyo kasi nangyari is, close muna siya sa US. And then nung nangyari ng hostage crisis sa Iraq, di ba? Tapos nung nag-withdraw na tayo sa Iraq, pinagalitan tayo ng US, doon nag-China na siya. Pero ito si Marcos, pagpasok pa lang, yung ginawa niya is multi-vector, no? Sabay niya kino-court yung dalawang powers, pero hindi siya symmetrical. Clearly, mas papuntang US yung kanyang balancing kaysa sa China, di ba? Pero yun nga yung sinasabi ko if China offers us concessions, good concessions, dyan sa West Philippine Sea, sasabihin ng China, alam mo, kung mabait kayo sa amin, mabait din kami sa inyo, itong mga bibigay namin, baka naman gusto niyo reconsider yung mga ibang ginagawa niyo sa Amerika. I think that's possible. But if China is not gonna offer us anything, then ito na, tuloy-tuloy na ito, di ba? In a way, it's gonna give us leverage. It's risky, but it might give us good leverage when it comes to China. Because kung wala tayong US backing and support, bakit tayo respetuhin ng China? Yes. I mean, look at what China is doing. But Richard, sorry to butt in, but itong desisyon ngayon ng Presidente, I think you have crossed the Rubicon, right? Kasi alam ka naman, bawiin mo pa ito. Tama? Itong desisyon mo, na di ba, na ito tinanggap ng Amerika, Defense Secretary, na ipahayag na sa lahat. So definitely, hindi mo na mababawi ito ngayon na desisyon, right? Well, I mean, we saw it, President Duterte, pwede mo bawi ang decision at any time. I'm not saying President Jr. is the same. So una-una, we have the precedence of complete reversal. That's one. Second, actually, pwede mo, ano naman yun pwede mo timplahin. Pwede mo i-dribble? Pwede mo i-dribble eventually? Exactly. I mean, my point is like, for instance, sige, we'll give access to America, pero ito lang pwede mong gawin, ito lang pwedeng exercise. You know what I'm saying? Yung range of exercises na pwede mong gawin sa ilalim ng EDCA, pwede mo naman kontrolin yan. Okay, yung number of exercises, pwede mo kontrolin yan. So in short, may menu na tayo, pero how much salt we put in it, how much sauce we put in it, how raw is the meat, pwede mo pa rin timplahin yan. So actually, Ted, I don't think it's final yet. Pwede pang yan, i-adjust yung menu na yung ingredients. Sige, sa huling punto na lang Richard, Professor, ganito, itong desisyon na ito ni Pangulong Junior
ay lumalabas lang, perhaps tama ba ang analysis na ganito na bottom line dito, trust. Kung kanino ka nagtitiwala. Kasi ang China, iba ang rhetorics dito, paulit-ulit lang, di ba? Pero iba ang ginagawa. Whereas ito ngayon, ang Amerika, na sinasabi namin, pabigyan mo kami dito sa ating mga exercises na to, etc., etc., at ito ang aming maaaring dalhin sa iyo, etc. So, hindi naman maaaring, kumbaga, ano ka lang, maging pawn ka lang dito na wala kang desisyon ng gantong major kasi nga, you don't want to offend China. But siguro, dumating ang pagkakataon na sino ba mas pinakakatiwalaan ko dito sa kanilang salita? China o US? Tama ba yon? Trust issue dito ang pinag-uusapan sa ating alay? Well, I mean, as they always say, diba, trust but verify. No, even with allies, no, sometimes mahirap. I mean, let's be honest. Before President Trump, malabo din ng US pagdating sa kanilang commitment sa atin. Nakita natin with Obama, di ba? Talagang di ba? Hapyaw yung kanilang commitment sa atin. Kaya nung panatag siya, di tayo tinulungan talaga ng Amerika. Kaya na ganyan tayo. But we see with the US in the past 5 years, especially since 2018-19, iba na itong Amerika na ito. At nakita natin kay President Biden, siya yung unang foreign leader na tumawag kay Marcos Jr. nung nanalo siya, at least according to Jr., no? And napaka-warm ang US sa kanya. I think on a personal level, sobrang na-impress at na-reassure si Marcos Jr. na we can have a great relationship with the United States and the West. Okay. My family, Marcos's, we can have a great relationship with them. I think that's why he feels so comfortable moving in this direction. But I won't be surprised that if China does something big, whether offers a good big carrot, meaning compromise, or suddenly goes for the stick big time, there will be some major Sige. So, reconsideration. Hindi pa tapos ang laban. Medyo malaking mga change nangyari, but marami pang pwedeng mangyari later on. Sige. So, Professor Richard, thank you for your time. Mukhang nagising ka na. Talagang, At nagising. Parang wait lang, wala pa yung kape ko na nagising. Sige. Di halata na hindi nagkape. Gising na gising din yung mga nakikinig sa atin. Dami Sa uulitin, natutunan. Professor, sa gantong talakayan para maintindihan po ng taong bayan itong napaka-importanteng pangyayari ito sa ating bansa at ang implikasyon nito sa mga Pilipino. Salamat, Professor. Thank you. Kayo pa. God bless. Thank you. Si Professor Richard Haydarian, isa po sa mga geopolitics analyst at isa po din sa mga professor at scholar sa usaping ito. Ted Filon at DJ Chacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM Monday to Friday 6 to 10 a.m.